Welcome back, mga kadangers! Boom! Para ni sa tanang mga dipulog no. Ang init ninyo. Pila na eh. 20 ako ah. Ay na may pandital? Pila? Balik 22 sa kanila. Pandital lang. 24. Kani ako 20. Dayon isa ka slice ng bread. Tama. Welcome back, mga kadangers. So today is Saturday, and pag Saturday, alam mo na yan, mga kadangs, na it's a lava day, mga kadangs. So ngayon na-prepare ako para maglalaba naman. Maglalaba. Oh my God. Ayan, so paadas ko ito mga kadangs. Yeah, done breakfast na. So go ahead na tayo, mga kadang, sa ating lava. Magandang labahin, mga kadang. That is why it's lava day pag Saturday. Ganun. Alright, so yes. Ito yung pantakip ko dito sa aking mga kadangs, washing machine. Alright, so ay sayang yung uling ko. And then let's prepare our washing machine, mga kadangs. Kawawa na naman si washing machine ngayon, mga kadangs. Maglalaban na siya. So yeah, talk to you later, mga kadangs. Tayo po muna ay maglalaba. Welcome back! So today, mga kadangs, ngayon, hapon na is tayo ay mag-grilled ng pork belly. Bili ako ng 1 kilo ng pork, mga kadangs, and i-grill natin yan, mga kadangs, for our dinner. Tara! Arat na!
Busog ba? Ayan, so arap na!
Alright mga kadangers, so we're going to highlight this Imagic Longwear eyeliner, liquid eyeliner siya mga kadang. So we're going to use this one and we're going to review na din. This is the packaging. Ayan. So mabibili mo tong Imagic na to na liquid eyeliner, and the brand also, the Imagic, is makikita mo at mabibili mo sa Shopee mga kadangs, and sa Lazada meron din. And yeah, nandito yung mga description ng product na to sa likod, and then the ingredients and the distributor, andito lahat sa packaging, mababasa mo yan siya lahat mga kadangs. And ito mismo yung eyeliner mga kadangs. Ang ganda ng packaging ng eyeliner na to, and this is liquid, and swatch natin. Alright, parang makikita mo siya na parang shiny, pero magmamattify siguro yan mga kadangs. So let's try this in our makeup look for today. So mga kadangs, pag aalugin mo siya is parang meron kang maaalog-alog na tumutunog dyan. Yeah. Medyo pinapatuyo ko lang kasi natatakot ako, hindi kasi ko marunong gumamit nito. Pero alright, and this is the look mga kadangs, and yung eyeliner. So we're going to observe the eyeliner na ginagamit natin. Ito yung highlight ng review natin for today's video. And yeah, I can say that this eyeliner is very pigmented and easy to use kasi hindi naman ako nahirapan sa kanyang mga kadangs. Alright, so this is the look that I made today. Ayan, so I'll be back later mga kadangs for the final review and final thoughts about this liquid eyeliner guys, the Imagic liquid eyeliner guys. And meron nakasulat din pala doon, before I forget, is long wear siya, and yun yung claim niya. So yun yung natin guys, yung longevity ng eyeliner na to. Welcome back. So ngayon it's 7:48 na ng gabi mga kadangs. It's been 5 hours mula nung nilagay natin si Imagic Professional Cosmetics Longwear Liquid Eyeliner, and yan na yan ang itsura niya dyan. Medyo hindi maganda yung pagkakalagay ko dito mga kadangs, but in fairness, it's been 5 hours na siya guys, pero solid na solid po rin yung kulay niya. Look at that, diba? As in, hindi siya natuklap-tuklap, and to think na 5 hours na siya dyan sa akin. Naglalaban ako, naghiga-higa na ako, nagganon-ganon na ako sa mata ko, pero as in, solid pa rin siya. So yung price nito, upon research sa Shopee, yung price niya is nasa 80 to 90 plus mga kadang. So it's very affordable for a long wear liquid eyeliner mga kadangs, and bet ko yung packaging niya. The packaging is very nice. Look at that, diba? And yung tip niya, look at that. And yung kita nyo yung pag-swatch ko sa kanya, ayan, ang ganda ng ano niya mga kadangs, diba? Very nice yung talagang finish niya dyan mga kadangs. Ayan, solid na solid pa rin siya, and I can say na bet ko siya. It's a thumbs up for me kasi affordable, and look at the longevity of the product mga kadangs, diba? And test natin yung waterproof kasi to guys. Sabi nun sa description ng eyeliner to, it is waterproof. So tingnan natin yung
ano niya, kung waterproof pa talaga siya. Basain natin yung mata ko mga kadangs. Alright, thank you so much for watching sa review and vlog natin ngayon. And sana makita ko pa rin kayo on my next video mga kadangs. Don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradang channel. And see you na lang sa ating next video. Bye!